heading home now. So, nanghipos nami. Hipos na sila. So, this is our last minute here in Naupa. So, nag-change costume. Para yung mahong lagay. Look yung place. It's just amazing. So later mag-video ta. Dito sa pika. Yesterday dito ta nangagi. Awan to siya. Dire. Dito nangagi. Doon ang buntod. Karon diri ta, which is regular nga agianan. Dito agis tindahan din paubos. So I hope wala agta diri soon. Kita nang daghan ta. Kalaaw, muli na me. So let's have a last look with these beautiful mountain ranges here in Naga. So that's how those are the mountain ranges. See you later. Ano? Hindi na ako gumaon siya. Salamat, Nay. Mano si Nanay. So, di na mo mag-worry sa pagkaon dere. Bye, Nay. Agay daghang kanon, mangaon. Agay na nga, Nay. Mais among kanon. Ano mahon? Oo, nangaon. Sige, Nay. Salamat, Nay. Nusa ka ha, balik. Amin. Kabait, nagtira mo yan. Bye-bye. Balik niya mo. Oo po. Bye-bye. Sige. Hi, mo na silang nagkan sa entrance dali. Salamat. Mabayad mo Adili ra, okay ra. salamat.
katuan. So shout out di ay sa akong tribo. Karaan na kay ni pa kanang gift pa ni sa sokal nga time sa among summer party / year end o / closing kanang gitawag nga going dark na. Dalan nga dira kay tunga so mo sa pinakadapong remember mo sa pagkakakilid. So we're going to take that way. Sige. Pero mas ang cliff lang ani niya kay kanang grabe na mga tanom more sa natural, right? Pero dire wala na kay ma-feel nga something hadlock kay wala mo siya patag hakan doon kay compare dito sa pikas magkaka man yun ka. Alright, so kaya rin nga daan di ba mga kalaaw? Trademark ang chapel, Santo Niño Chapel here at Barangay Katulad. Sa mangitan ng tagsakyanan there. Posing sa tayo, mag-screenshot later. Yo, kilig kayo. Nice guys. Alright, thank you. Hinta na motor sakyanan. Nadagang motor ang punta by driver. Dili ang motor go dito, pika. Salamat. Nagid may na mga isog ng hala, gitampayo doy kay ngiro. Gitampayak siya. Babae man ni guro gihubagan sa iyang kuan. Hala ka lo.